Mga ka-digital disciple, may tanong ako sa inyo. Kapag nagdarasal tayo, lumalapit ba tayo sa Diyos ng may pagpapakumbaba o minsan may halong pagmamataas? Minsan akala natin mabuti na tayo dahil ginagawa natin ang tama, pero ang tunay na tanong ay, ano ang laman ng ating puso? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, Saturday of the third week of Lent. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 18 verses 9 to 14, nagkwento si Jesus ng isang talinghaga tungkol sa dalawang taong pumunta sa templo upang manalangin. Ang isa ay isang Pariseo. Sa kanyang panalangin, ipinagmamalaki niya sa Diyos na hindi siya tulad ng ibang tao, mga magnanakaw, mandaraya o makasalanan. Ipinagmamalaki rin niya ang kanyang pag-aayuno at pagbibigay ng ikapo. Samantalang, ang isa naman ay isang maniningil ng buwis. Nakayuko lamang siya at hindi makatingin sa langit. Sinabi lamang niya, "O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan." At sinabi ni Jesus, "Ang taong ito ang umuwi na pinawawalang sala ng Diyos, hindi ang Pariseo. Sapagkat ang sino mang nagmamataas ay ibababa, at ang nagpapakumbaba ay itataas." Mga ka-digital disciple, ipinapapaalala sa atin ni Jesus na hindi nasusukat ng Diyos ang ating kabanalan sa dami ng ating ginagawa, kundi sa kababaang loob ng ating puso. Minsan nagiging parang Pariseo tayo kapag iniisip nating mas mabuti tayo kaysa sa iba. Kapag hinuhusgahan natin ang kapwa o kapag ipinagmamalaki natin ang ating mga mabubuting gawa. Pero ang puso na hinahanap ng Diyos ay tulad ng puso ng maniningil ng buwis, isang pusong tapat, nagsisisi at mapagkumbaba. Ang Kwaresma ay panahon ng pagbabalik loob, hindi para ipakita sa iba na mabuti tayo, kundi para aminin sa Diyos na kailangan natin ng kanyang awa. At ang magandang balita, kapag lumapit tayo sa Diyos ng may kababaang loob, hindi niya tayo tatanggihin. Reflection question: sa aking panalangin at pamumuhay, mas nangingibabaw ba ang pagpapakumbaba o ang pagmamataas? Mga ka-digital disciple, tandaan natin, hindi perpekto ang hinahanap ng Diyos, mapagkumbabang puso ang kanyang hinahanap. Lumapit tayo sa kanya ng tapat at siguradong tatanggapin niya tayo. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!